Hello, Quimby Squad, mga titos, mga titas, and hello to all you beautiful people who are watching this video. It's a beautiful day once again at the farm. At ito na nga ang ginagawa ng ating loader. Nilalagay niya yung mga hinukay nilang lupa. Kung nakita ninyo yung last part ng video natin dun sa pagpaplano ng pagre-retire, ay makikita ninyo na ini-start ng manually ng mga kaibigan natin na hukayin yung edges ng gagawin naming fish pond. So, nilagay nila sa gitna. Ngayon, nilinisin nila yan kasi later on ay ididig ng backhoe itong fish pond na nga. So, para maging maaliwalas or madali yung paghuhukay ng backhoe ay tinry namin alisin itong mga lupa nga na nahukay from the edge para malinis yung kanyang dadaanan. So, ito, what a beautiful day. Napakaganda po ng araw at ayan ang mga kaibigan natin na naglilinis ngayon dito sa ating farm. So far, so good. Yeah, ibibigyan ko lang kayo ng konting update dito sa mga ginagawa namin sa gagawin ni Kuya Doms na farm or fish pond pala. Ay I think ang measurement ng pinagawa niya or pinadig niya na fish pond is 10 by 20 square meters. So medyo malaki siya kasi pinaplano niya yata na maglagay ng 2 kinds ng fishes dyan. So, baling dalawang part siya. Isa for tilapia and the other side is for hito. Yun ang sinasabi niya na binabalak niyang ilagay dyan. So far, yung mga nagawa na dyan sa place na yan, yun nga sinabi ko dati na nakapamili na siya ng mga kambing at nadadagdagan unti-unti. Depende na rin kay sa pamangkin niya kung magdadagdag pa sila or kaya niyang alagaan pa yung mas marami dun sa, I think ngayon is meron na siyang, if I'm not mistaken may 15 na siya na kambing. So kinonfirm ko sa kanya, kay asawa ko, kay Kuya Doms, at sabi nga niya meron na siyang 15 na kambing, 2 buckling, so maliliit na buck, yung toro sa Tagalog or sa Ilocano. Meron siyang 5 doling, yung mga maliliit, at 9 na do, yung mga inahin. So ito ang pararamihin niya. Pero so far, wala pang toro na pwedeng mag-impregnate dito sa mga inahin natin. So, tingnan natin kung anong mangyayari dyan. But, alam ko na magagawa niya ng paraan kung papaano manganganak uli yung mga inahin dyan. Ngayon, makikita natin na itong backhoe na mas malaki na ang naghuhukay dito at mas malaki na yung mga truck na nagdadump sa soil na nadidig nitong backhoe na nandito ngayon, at hopefully ay matapos nila sa isang araw. We were hoping na matapos nila sa isang araw, pero dahil siguro sa laki ng area ay
inabot sila ng 2 araw. Ang ginamit namin dito sa paghuhukay ay yung backhoe at yung truck ng municipality namin sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Hindi ko lang alam kung pwedeng mag-hire yung mga hindi taga rito sa Santo Domingo. Pero pwede po kayo mag-inquire doon sa munisipyo ng aming bayan para kung nangangailangan po kayo ng mga backhoe or trucks. Pero binayaran po namin yan per hour sila. At ganun din yung mga drivers nila. So far, yung mga ginamit na makinarya dito is hinire ng asawa ko. Nakipag-ugnayan siya. May mga kaibigan kami, may pamangkin kami, or kaibigan kami na kumontak dun sa munisipyo and nag-schedule nga sila ng paghuhukay dito. Kaya at least naganap na yung gusto niyang mangyari. Na noon pa niya talaga gustong ipahukay ito. Pero syempre, it takes time din yung pag-schedule, tapos yung planning, kung kailan gagawin. At napakaganda nga ng araw that time na pinahukay namin ito kasi hindi siya umulan. Ang ano lang, napakainit siguro para sa kanila kasi tingnan mo naman tirik na tirik ang araw. Pero para sa atin, para sa amin na nandito sa Canada, sana that is very very good. Gustong gusto namin yung naaarawan kasi hindi na kami naaarawan dito. Lagi na lang kaming nasa lamig for now. Pero hopefully, this coming days, magwa-warm up na itong weather dito din sa Canada at mawala na rin itong pandemya na to. Sana makauwi na rin kami soon para makita na rin namin personally. At kagaya nga ng sabi ko, na ako na mismo or magla-live ako from this location para makita niyo rin yung area. Live. Hindi yung nare-record lang siya. So, yun ang mga binabalak niyang gawin dyan. At marami pang mga plans. Ang iniisip nga namin is mag-agri farming na lang kami. Dahil, passion din naman ng asawa ko. At ganun din naman ako, being in the workforce abroad for so long now. I started na nag-abroad 1998. So, it's been more than 20 years since na umalis ako sa Pilipinas. And yung although maraming mga magagandang bagay na naranasan tayo dito sa abroad, we still are looking forward to going back dyan sa Pilipinas dahil namimiss din namin yung kasimplihan ng buhay dyan. Kasi lumaki naman kaming mahirap lang ang aming naranasan. Pero kumbaga nakaranas na rin kami ng kaginawahan sa buhay dito sa abroad. Kaya parang gusto ulit naming maranasan yung dating simplicity of life na tinatawag. Yung hindi ka magra-rush out na bumangon sa umaga kasi nga hindi ka naghahabol ng oras para pumasok sa trabaho. At least pag nandiyan is yan na lang ang gagawin naming pagkakabisihan pag dating ng panahon na kami ay nag-retire na. And we were planning to retire before our actual retirement if God permits. And I believe naman and with our faith sa Panginoon ay ipagkakalob naman niya lahat yung mga hinihiling natin. So isa yun yung kahilingan ko personally at ganun din naman yung asawa ko. But of course, kailangan nating mag-ready. We have to prepare ourselves. And sabi nga niya dati,
kailan pa tayo mag-i-start pagka nandun na nakapag-retire. At least ngayon, nasa workforce pa, meron pa tayong kinikita. Unti-untiin natin na gawin ito. So, we actually, yung nag-dream talaga kami na gawin ito at hindi natin alam. Tignan na lang natin kung anong mangyayari in the future kasi we planned on na gawin itong libangan lang namin or privately na gagawin namin itong retirement area namin, pero who knows kung ano yung plano ni Lord, yun ang gagawin natin. So kailangan lang na mag-yield tayo lagi sa will naman ng Panginoon, di ba? If it's for our own good, why not? Of course, lahat naman ng plano ni Lord, it's for our own good. At kung ano yung luluobin niya, ayun ang gagawin natin. Iwan ko kung ano yung siguro sinasabi nila na magpapatayo ng resort or something, but we never know kung ano yung gagawin natin dyan. Pero ang for sure dyan is gagawin naming agri-farming site, mainly for ourselves. Plano naming magtanim ng iba't ibang klase ng vegetables, ng mga fruit trees. Actually, we already planted some fruit trees in there. Sa mga susunod kong vlogs ay ipapakita ko sa inyo. Papakita namin sa inyo kung ano yung mga ginawa namin. Just to give you an idea and just to be an inspiration to some of you na nagbabalak na gawin din ang kagaya nito. And we're not trying to showing or something like that. Pero ang main purpose ko po kung bakit ko ginagawa ito is just to inspire people, nothing else. Wala pong ibang purpose. Para lang mag-inspire ng other people. Kasi nga, kung hindi tayo maghahanda, anong mangyayari? Kaya kailangan nating paghandaan. Anumang bagay kailangan nating paghandaan. Kagaya din ng lahat ng mga ginagawa natin before ay pinaplano natin lahat yan. Kaya ganito din ang ginawa namin dito. Kahit siguro it will mga 5 or 6 years pa magre-retire si Kuya Doms kasi siya naman mauuna mag-retire sa akin kasi he's 8 years my senior. So, 8 years ang gap namin. Mas matanda siya ng 8 years sa akin. So, magre-retire na siya before ako naman. And then after ako naman. Ganun pala. So, kaya pagandaan namin ng mabuti para pag nandyan na is, mga paglibangan na lang, kumbaga. Kung mag-generate siya ng income, why not? Kung makakatulong pa rin sa everyday expenses namin and all that. And at the same time, ay mai-enjoy na rin namin yung limbawa, dyan sa fish pan na yan, yung freshness ng isda na kakainin araw-araw, yung fresh mo siyang iihawin from the pond, yung talagang fresh na fresh siya. At dito nga sa Canada, maliit lang yung backyard namin, pati front yard is tinataniman niya ng mga halaman pagdating ng summer kasi nasasayangan siya sa space na hindi na-utilize. At namimiss nga natin minsan yung mag-ulam ng fresh na bulaklak ng kalabasa, nagtatanim siya ng mga kalabasa, kung ano-anong klaseng gulay. Para lang pag gusto niyang, kasi mga Ilocano kami mahilig kami sa dinengdeng, lagi kami may dinengdeng kung pwede lang, araw-araw meron. So, he makes a way na i-utilize yung lupa. How much more dyan sa
malaking lupa na yan na marami ang maitatanim. Kaya gusto niyang magamit nang sa ganun ay hindi siya nakatiwangwang dyan na yung dormant siya, hindi siya nagagamit, sayang naman. Kaya siya nagpatayo ng well, and it costs a lot of money to put up a well, yung bubon sa Ilocano nga tawag, ang tawag din sa Tagalog, yung well is balon. So yung balon, nagpatayo siya para ma-utilize yung lupa na yan, kasi dyan sa area na yan is very dry. Kung hindi umulan dyan, wala nang water. Kumbaga, dry na dry siya. Hindi kagaya doon sa Taltalon, yung tinatawag naming Taltalon. Kasi ito, tawag namin bangkag sa Ilocano. Doon sa Taltalon kasi, it's either merong irrigation or pag umulan, merong mga creek na dinadaanan na source ng water. Doon, at least yung Taltalon, laging merong tubig doon. Pero dito sa Bangkag, dyan sa area na yan is very tuyot. Very dry siya. Kaya nagpatayo yung asawa ko ng balon. Very important po yon. So, makikita nyo, ayan, yung unang araw, natapos niya yata yung isang area. Ayan. Binibidyohan ni Carl. Tapos, I think the following day, yung kabila naman ang ginawa nila. So, natapos na siya. Kaya lang, we still had to do yung pagpapatag. Yung pinapatag pa rin namin yung lupa dyan. Kung makikita nyo doon sa unahan, medyo maraming lupa yung nakabinbin doon. So, pinaayos namin para maging maganda yung itsura niya. At ipa-flat namin yung mga edges niyan. So, sa mga susunod na videos ko is ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginawa namin to make it look more like a fish pond. Pero unti-unti, gagawa natin yan. Kaya, wag ninyong kalimutang i-share, i-like, or i-subscribe itong channel ko, and then share also my videos to all your friends so that they can be inspired as well. Ayan, makikita nyo yung mga mga lupa na yan. Paalis namin yan para mapatag yung gilid. Ayun, madaming lupa dyan sa left side. Maraming lupa yan na extra na dyan sa hinukay nila. So please share and like this video and subscribe to my channel and keep supporting me, and hit the notification bell para tapos i-hit nyo yung all para lahat ng mga i-upload kong videos ma-update kayo lahat at makita ninyo, and I'll take you along with us kung ano yung magiging progress nitong ginagawa naming project for us to be ready for retirement after a while na. So, it probably will take a while, pero at least may nasimulan na. Mas maganda yung may nasimulan at may paunti-unting itinutuloy kaysa yung wala, di ba? So, if you agree with me, hit that notification bell para ma-update kayo sa lahat-lahat ng mga darating pang mga videos ko in the future. So, I hope you enjoy watching this, and I'll see you again on my next video. At stay safe kayo lagi, and let's all remember to wear our mask. Lahat ng mga ginagawa natin to protect ourselves from itong lumalaganap na sakit na to. Wash your hands, wear your mask or face shield, and if you go out, make sure that you are social distancing. Kaya, ito po yung mga pictures
ng mga naganap na, mga nangyari na, nagawa na dito sa farm na ito. So long everyone, and please follow me. I also have Instagram. May nag-TikTok na nga ako, pero I'm focusing more on my this one and on my Nani's World on Facebook. I-visit nyo rin yun. Pero yung ibang videos naman doon is nakikita nyo na rin dito. Kaya remember that life is good, God is good, so life is beautiful. Kaya be happy lang always. Marami tayong dapat ipagpasalamat kay Lord. Kaya eto, i-share ko lahat sa inyo yung mga gagawin namin dito. Remember to wear a face mask. Always yan. And even when you're wearing a face mask, wear your smile. Makikita yan sa inyong mga mata. Eto na naman ang inyong Queen Bee na nagpapaalalang, smile because God is good and He is good all the time. Hanggang sa muli, mga kaibigan, Queen Bee Squad, mga titos, mga titas, and all you beautiful people. Sa muli nating pagkikita sa mga video updates sa ating projects. Kaya alalahanin natin to stay safe and God bless every one of you. Bye-bye for now. Stay safe. Bye.